Hindi kaya mo pangarap. Ligawan nila. Tapos ko na yun. It's Lenin, man. Dito nga naharap sa mga lupo mo doon. Sir, si ano po? Si Carlos Ligantuca. Nadangog ko dahil kumibit. Oo nga. Barang na na. Okay na. Turong kay Day na lang. Taga... Kala ko bulong sa... Ika, bigla lang yung may dictionary yung police as scout. Related ako may word. Ako po sa pag-ihibo ko, 4,000 entry na. So siguro, ano masok po? Gubat nun po.